Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Mapia kapipita sir kanusan langon mga bangsa mi putumakinig ko manimanto sa gyung kay oras tano sa radio station tano 92.5 FM Radio Dansalan. Mashallah, minirampay tanok man sa gyung kaiya gawi iya arba. Today is December 16, 2020 sa Gregorian calendar. Girin so kalalayaman tano oras tano saya every Monday taman ni man to ko gawi Saturday every 10 a.m. taman sa 11:30 alas 10 sa kapipita taman sa alas 11:30. Again, panilan salam nami, so lang na listeners tano, di mamakinig, no? Di din mambu bubukulan sa kapumakanariran, kung mga FM iran, kung mga cellphone iran, o anta kasi kung mga radio iran, no? Especially sa mga WFS facilitator sa Misan, sa Marantaw, sa Piagapo, agugyang kayo din na Marawi City, and especially mention sa mga taga Sabungsungan shelters and Bugangan shelters na always din sila nakikinig. Agugi din na dali maranaw. Agu sa mga lokas pagarita no san ang mga biwab di sila mang buko na to di mang makinig na salamat kanusan lamang. Panilan mata ng ibuto so makatutandingan sa gyang kaya programa may aron may sabab akini implementa namin sa lagi diya mga programa. Paganayro na sa local non-government organization ang Magungayang Mindanao Incorporated or MMI. Aguso founder rami, partner rami ay UNFPA, United Nations Population Fund. And of course, gyung kay din na DFAT Australia, ang mana sila no to so sumusuporta sa gyung kay programa tano. Siran sa Australian government. And of course, in partnership also with the our local government no dito sa Marawi City through 92.5 FM Radio Dansalan. Sabab sa nalakas pagriyami na iprampimir ka no sumano sala maso kalilintad na gusto kapipia ginawa sa kambu so pagrinyo bangsa niwa sinurhana nipagpidayo ko man sa gyung kaiya oras asaho sa gyung programa tano mapada ko ni manto gyung kay mga WFS facilitators tano sa Marawi City, Hasalam Kasan Hadilia Mimbantas, si Aljanira Panulong, and of course ang aking kasamahan sa office, Iman officer namin na si Miss Juhayna Bugabong. And salam na kasan mambu sa mga pudumi sa opisina, asupad na miya mag-field, and of course katana ka na pumakandar nila sa mga FM niran, kung mga cellphone niran, no? Kadiyan mong buya, di pa makinigin. And of course, our project coordinator na nakikinig din for sure, Miss Rayhana Kalandada. And silam na kanangugyang kay mga tatalingong matano abanto, no? Si Alima Warda Masakal. Salamat kasan na kakaalima, welcome sa gyang kaiya programa tano. O dito na pan kapon ko lectures or discussion taniman to oras na ubaadin ang mga panilan sa lamisan kung mga pamilya niyo, mga pagarin niyo o ang takaginawa niyo o di na mga organizations kapadan rekano. Kasan halilia. Panalam salam na kansan mabuso lang ng pamilya kansan sa bangon sa sukakakan mabuna di mamakinig to si Halima Mimbantas salam kasan. Ako sa mga pagarihan. Ay malala sa mga laksakan ko sa masyo na salamat kanusan mambu. Salam dito. Okay. Kasan mambu kaka-alima, buad mambu po nila salamat ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silam na kan so lang pagiriyakan, ginawayakan na ayamala na so mga pamilya kan san sa Bacolod Kalawi gusto kaya manganakan san sa Madya Tamparan na ayamala slam nakan na so mga murya tawakan gusto balakang Kutapar si Al-Alim Abdurrahman Sarunay Puli. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, ago sa mga friends namin sa mga FB friends namin, no? Live on FB account ang ating program ngayon sa account ni DJ Casper at Manrak Haludbas, no? Yung mga ka-FB friends ni DJ Casper, live po tayo sa kanyang FB account. So, please join us, no? Salamat. Okay, say ko dito na pan ka po na ubaad no to ang mga pakaisitano, mga clarifications, mga questions, may pantag sa gyang get discussion tano, nakapakay mag-text ka no ko hotline nami 0961 937-5471. Again, 0961-937-5471. Kumangli kami po sa maap, kung mga avid listeners tanong, pag-sender kami sa mga questions, igira man ito, miyong mas oras tano, na adi na mga questions, adi mi ka-entertain, na prilay kami niyo ko, sabab ko kakamputo oras. Ayad na oras tano iman to na 10, na 18, na sobrad na last 10 sa kapipita. Benda yung mapya na pagpunan tanog yung kay program tano, discussion tano iman to agawi. Alhamdulillah, ayat tano iman to niya invite a resource person na Alima. Al-Alima Warda Saibin Masakal, graduated kanyan Faculty of Theology major in Quran Interpretation and Science of Quran at Al-Azhar University, Cairo, Egypt. Masya Allah. Agu masteral degree at Al-Azhar University, Cairo, Egypt. Agu presents kanya na Arabic teacher sa isa madrasa Islamia sa isa mapandit. Rorogagos, Marawi City. Masya Allah. Okay, ayaw to binglingan niya raktano iman to na so kapumuyata ko mga kaudaan si ko mga kalumbayan. So kay importante o kapag usariran ko mga orasiran o ko mga pipiya, so kay importante o kinggulalan niran ko mga sanganiran ko kapag inged si ko mga ingediran. Mashallah, mapeniya discussion especially si ko mga lagi demi mga kaudaan, no? Pangnintaad na di kayo di mamakiniksan sa mga lokstanosan nagkapakaya udopsu ng mga watayo nagkapakaya invite niyo sila na mamakinig sa yung kaya programa taniman to ka inshallah na mala kasagbiran saya ang mga pipiya ilmo. Benda yung mapya kakaliman na mi pala demir kaging kaya microphone tano kantano kapag punigya bundingan ka kami iman to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Urian o kisalamakan kano na puning ko tuhanakan ang makalimuon. Gyan kay may to oras kabantano sa usayan na mabaluyai agyan kay pumagusin tano kakuan sandao na gutumas iku kapagintaw tano sa game kay dunya nagu pangmintano kutuhan tano ang makalimuon sukap ko sa latano si iku mga oras tano na balin niya na iapad ko mga amal tano ang mga pipya ipakapunad utimbangan niya sa alungan amori kasabab pa na sa ipakaslang tano sa maliwanag sa game kay dunya na ayamala na itigudaya tano sa alungan amori. Mga luksani, mga pagarimi na ayad na iyang tano sa usayan na susangan o mga kangudaan sabab ko kapkilay tano sa agyan kai amasa tano iman to upama ko ad nagkasabapan sa isa ka antiur og tano kasasanaat og tano na isa kasabapanon na sabab sa di kasasabuti o mga kangudaan sang kusanganiran. Ayamana nagyang kutadoro syabab
susangan mga kanudaan sang kukap pangingid na ayamala na susangan nilang si iku agama tanu agama Islam. Itano din kasumasa akang isi iku manusia na ayakyatiroon na akhtarul marahil pinakapeligro si iku kawiyag-wiyag manusia na ginan ipinaka-importante paginkaan kagis iku masa akang isi iku tao na gyuto ipamuluan. So babayaian na urarigyan sa gim kaya dunya na gusto masa kang udairon na rumyan ipupagpuon. So kapumbaluin yan ang mapiada to mapi abai ay maana na saging kaya mas akang udair ka na ron ka pumbalaya na ron ka penagipuni ikang beluyang ka sa ginawang ka bilang tadi abai amalantas ipamikiran ay maana naron matatag usukang beluyang ka sa ginawang ka almaratus saliha o di mambo naron kong penagipoon kukang beluyang ka saska na matpia adato si iku kapagingad. Ayakyat tiroon umanga-umangan si iku mga Arab na syabul yawm rajulul gad qaid al-mustaqbal. Ayamanan ngayon ko basta tanuron amranaw naging ko takyat tiroon mga lokstano. Sarap yag alumbay man to na batak adato mapita na bataluan sa irik Korea masa. Ayamanan na umay ng kaumang kanudaan sumasairan na kandali makutaniran na gumambi at iranon aginawairan na ayag Korean kiran na pambaloy silan ang mga tito ang mga dato na kabaloy silampan asilan ang mga leaders sa ikot Korea amasa. Ano to kagi sa mga kanudaan na ayat kanudanon nandudo ng How to be my lady, how to be my baby, oh my and you need to come with me, come in, oh, be my team, come on with me, go party, let's go turn it upside down, everybody looking at us. Ikatlo na hapila tumbin na siya at ayamaan na kinulangan yan ang subagrian kagi sabaw sa gen kuto ang dudunong subagat inib kayron ukad ng tano ang makalimuan. Ayamaan na sudun sukad ng tano inayadun sa Quran ikatlo ang minum Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin Are you down to be my lady, down to be my baby, oh my and you need to come with me, come in, oh, be my team, come on with me, go party, let's at yaguan tanong yan sa bagar na urian agyang kuto akyab ganyan raktano sa bagar na ipman ako urian raktano na kalubayan tano. Ayaman na siya butano sa agyang kanan akatiru Allah na si ikumasa akay to ka na malubay pan sulawas ka na si iku kya kesad ka amanguda anta ka kya kesad ka abagwataw na bigang ka wallah sa bagar na uding kanan dalimakuti na pakataling mapman agyang kuto akarokas ayang bugayr kapman Allah na agyang kuto akakalubay si iku lawas ka. Ayat tinudan mga ariyan mo ang mga kanudaan anta ka mga wataami ang mga kanudaan na tanudan si iku kapagintaw tanong sa gin kay adunya kabupi kaadin no inid amay kuda apagigdon ay maana na da pagtawron na bupyap man ikaadin o pagtaw amay kuda mga kahudaanon kaya katawron umaungangang si iku mga Arab law kana watanang kalban wa kalbuhu asyabab upamakong kaso ingad na makaibarat sa lawas na aya puso yan na sumakangudaan aw pamagkumada sumakangudaan as si kukapagintaw na datar mo tumambo ada puso agyan ko takapagingid na aya maana na di kadin so kapimprov o kapagingid amay ko daong sumakangudaan na ginan mga ariyan mga watani na pumatag tutol kasi iden kukap kabati atano sa ikong mga history tarikh al-Islam si iku kaya paginto Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ay kinig daftar yan na si iku masa akatulin o Rasul sallallahu alaihi wasallam na nanao samya kalala sumya sangan mga kangudaan
kaaya katawan tanu at tutulanon na su Ali bin Abi Talib as kanyan ipagampaganay amarati as iku mga kamudaan nagus kanyan mambuim yaku ala diyawan iniranggarian o di inisambiyan inigantingan agimamanyan sa iku Rasul sallallahu alaihi wasallam sa iku katugalon yan si Isa Madina ayamana na iya isa kaya sabupan sa amin isang perektano sa masatano imanto so agamatan wa agama Islam kasi iminisabab si iku mga kamudaan so Ali bin Abi Talib nas kanyan na kamudaan na pupakapat sa kanyan na liwa si iku ayam anana si iku kitindagan si iku jihad napkabulis kanyan pan a commander adin yan di kaplidiran ang so mga ala ko mga sahaba na ayadim dito ang Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Ali lalakaw ka na ubag ka mabiray Uba ka mabiray sa iku ka jihad ka sa taman sa nayawang ka akal ka andar ka sulimu Allah. Ila tuto sa sumang kamudaan na amay kumataan benar. Tadi na si irkan mi sa sabab kapakaburanto agamatan o agama Islam sa taruto na gusis irkan mi sabab sa kapakamara di ka o agamata initan san ako katatagon o mga fitna amay ko mataan asusangan niyo ang mga kamudaan na sangan niyo. Ayamalaon pikitan din ang tanong sa ginawa tanong ko kabubaloy tanong sa katanupan na datanupan na mga sisenyor adam kan abagar ay ibagay tanu Allah na ditanu kalipatan agyan ko to hadis o Rasul sallallahu alaihi wasallam ma tazalu qadamu abdin yawmal qiyamah hatta yus'al an arba di kundin malkat supalo uripan sa yawmal qiyamah taman sa Diyon misa agyan kay apat apa kaysa. Gyan kay apat apa kaysa na giim niya makalala ay pagisirtano sa hadapan sa iku Allah na giitinudan tano o ando nadadalam agyan kay ama sa akang daip tano. Paganay amya tiro Rasul sallallahu alaihi wasallam ipagisirtano sa gyan kuto agawi. Agyato sugawi sutig tano umakabayan sa masayman tuwaya na ditanukog gamang mikiran kasa urasuto na umakabayan so alungan saging kay adunya na matinyan lang sa mga kaludan na mapakambaton yan sulang-langon ang mga palaw sa giyoto akayaw niyan na isa ipagisirtan wallah saging ko tauras an umri fi maafna so umur ka wa andang kainusar narakis andang kapya kaputos ikadwa wa an shababi fi maabla so inigger ka o Allah akamuda andudun subagar na andang kainusar mga arimi ayat tinudan sagyang kanan adwa pa kaysa sagyang kutapat ay pagisirtano sa alungan amore subos sa umur tano na kinabayam yapan to ay pagisirtano na isa kauras o di ina 10 kauras o di ina sumababas alungan kaya kiyatiroon o Rasul sallallahu alaihi wasallam na tanday din umur ka na ipagisir ka o andang ka inusar ka ko kinimbar ka daan kaon inusar ka ko kailangan kaon sa daban niyang guna ay kababayar kaon ukad nan ka makalimuon dang kausara si iku kamapian ka akatawan ka so kamapian ka nasir ka matatago ayak yatiroon umangongang si iku mga Arab inna hayataka minsan iyadik mataan asukaw yaguyag ka na aya pambalon nagiginawang ka o kabaya ka ama atorni ka nas isa ginawang ka nas kanyan imakapambalon o kabaya ka ama doktor ka nasa kamo tumambo agi ginawang ka nas kanyan imakapambalon o kabaya ka ama ulama ka nadataroto as kay makapambalon kana ba susalakaw ataw bugayr ka sa gyang kuto kamapian ka kas kaman hay ikarita nami ang mga kamudaan mga aryami ang mga bulog akalumbayan nasa kano ipambaal ko mga kamapian yu kukurya masa naginan editano pagilangan so kasi gadratano o mga oras tano bapiaso isa ka minutos na ditanumgan sa oras ditanumgan taguan tano sa kipantag o anda tano kusar si iku ikubayat tano wallah kaya kiyatiroon o mga kakatano si iku ilmo naging utak kiyatiro ay ranon sa alwaktu wal haya so umur ka sa oras ka nagyutudan so kawyawiyag ka Kinabaya ka sa sabutatan ron,
na bas umur tano o di na sukawyag-yag tano na makaibarat sa bulawan, makaibarat sa mga perlas muntia, kay may bulawan na kada na mata ang benar nga mga oras tano apan dali makutan tano na uilangat tano na iya din na inilang tano na mga kamapian tano na inilang tano na sudan sukawyag-yag tano na iya malaon Naging kutaw ki pagisiandrak tanong sa hadapan si iku Allah andang kainusar sutanday a umur ka a inipagintong ka sa ging kaya dunia. Ikadway pagisir tanong sa hadapan si iku Allah wa an sababihi fi maabla sukang dair kau andang kainusar agyang kutaw bagar ay nagwer kau Allah. Sagyang kuta kinib ganyan rakaon inubaday bang kabaden inimbar kada anta akasing kainusar si iku simba si iku Allah. Ariami mga wataami ang mga bulog akalong bayan na aya pamagagawang tano na anto noonon ikapad tano. Sagyang kuta gawi pinili o Allah inunuran yan apakasirong yan sagyang kuta sirong iyan si iku masa ada kesirungan inunta agyang kuta sirong wallah agito supitiro tano pagating tanuron sa ating akuda maplangay tano so ating tano di tano kagagas so kapakatindag tano sagyang kuta oras kaayabo akawatan raktano o alungan na sa sarangaw na iyapan ang matatampar raktano na sutian yan bagyan kay pugintaw tano sa dunia ay matatampar raktano na sulikudyan gawi aditanong kagagas o kantad sa hukuman ng Allah o gaid na amay ko sa tanong na madalang tanong sa gyan kaya pito ka klase apakasirong no Allah ko sirong nga iyan na padatanudan amya guntong na padatanudan alimin mo Allah ko kapagintaw niyan sa alman amori nandudong kano mga aryami kukialo yun o Rasul sallallahu alaihi wasallam syabun nasaa fi ibadatillah pad apakasirong mo Allah ko sirong nga iyan sagyang kuto agawi adadan akasirungan na sukang daan as kanyan na miya gintaw ini pagintaw niyan na sukalak simban yan paratiyan yan si iku Allah. Mga aryami na di kanog kadai sa inam ko kinitaloga asan ko kang baradusa asar kang balingan kano si iku Allah na migay sa promise Allah. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Minidaptar kanu nabiyantug kanu Allah amataan asuma kamudaan nami aloy sirampan sa ikusabdan Allah o kiyatiruan yanun mataan asus sila nuto ang mga kamudaan piaratiran sukad na niran wazidnahum huda na pagmanmanan na mikiran atigo Allah suturuan. Naginan mga aryani mga watami ang mga kamudaan ibsa sa kuya ang tano mapagtano kung mga uripan no Allah at kababayaan yan kainaman pagkailay tano din sa iku kapagintaw tano sa gyan kay adunya igira makararani ka sa iku mayor o di ina makararani ka sa iku gobernador na din akasayanan kapakapipya ginawang ka na inutan na di pagmimbro ayadin kababayar ka na sudan sukadnan ka masaling gagaw ko kiyatiruan nung sa hadis qudsi uhibbu salasan wa hubbu li salasi asad kababayaan nakan atigo Allah sutlo nami tataralbi at kababayaan nakan agyang kay atlo ka klase paganayron at kababayaan ukad nan tano makalimuon ang masaling gagaw na kababayaan at matigyan uhibbu ahlas sakha pagkababayaan na kanatigyan sa mga tao ang mga ginawa na mitataralo akap kababayayakan ko pobre as kanyan na maginawa. Ikadwa, na kababayaan na kan atigo Allah so mga mutawad diin managyan ko to mga tao amyang alimbabaan na labi atigo Allah at kababayaan na kan nasukawa sa as kanyan na miyang alimbabaan. Ayalas apitero Allah uhibbut ta'ibin pagkababayaan na kang mga tao adi mangisarila wa hubbul syabit ta'ibi asad na mitataralo akap kababayak na tigo Allah ko kamudaan askan yan na pagpamirakan sarila gianan mga aryami itanudan tanuron amay kumataang benar amay ng katano subtad tano amakay ng katano sagyan kai akap pagintaw tano sang kai adunya
na kedalam tanu sagyang kuto ababayat tanu ukad nan tanu amakalimuon na kapakay amis sa baparak tanu agyang kai kada o kapilay tanu kubtad tanu makatatalambaon sa mga tuba na makatatalambaon sa mga murala. Ang kaino to isa di may nang tao mga kamudaan si iku mga masayran na sukya ko iran sa mga duka pilairan anta ka mga bulayo ka iran na dairan din ilaya anta unon pambulayo ka iran kaupamakos ka na ayan bulayo ka aka nagyang kutwa tao ada abar agaman yan na di sumala na mapanggulaw lang ka nagyang kutwa paparangayan din ayamaan na bupya di ka lalong na piking ginawa ka sa lalong kamya lalong ka ay maana nagifikit tiruon o mga wangan si iku mga lokstano diya kan sa kakatawan ugaid na tiruang karakan ibulayo ka kaantok na kanska na makapupasud din naman buwan ng hadis o Rasul sallallahu alaihi wasallam pukya tiruan yanon ar-rajulu ala dini khalilihi falyandur ahadukum may yukhalil so swatigin sumama o di na sumanusya na so agaman yan na si matatago si ikubulayo ka iyan na pangilayan ka falyandur na ilaya o isar ka no o anta unon yung ginawain yan na o anta unon ipagpagari iyan kagiyo may pagari ka na mabtibtim o di na malalalong nas ka mambuo na kilalong ka na wayaming ginawain ka nandudong so dadabiatan o agamatan o agama Islam wayaming ginawain ka na bilang ataw na kumanisang kanyan na pumbaloy ka mambuo bilang ataw ayakit roon o Rasul sallallahu alaihi wasallam almar'u ma'aman habba sukun sumanusya na ayadin apadiyan na sa din sa kababayaan yan kamasawang sa makasuota itaw abarkada agusudip membarkada ay berat yan natabya si iku mga bai na upamakos ka abai na ay mga padka na mga talyantaan niya pinakaminus na makapumaganta ka mambo na datarutos ka no mga aryami ang mga kamudaan bupya di ka barkada na upong kapiking ginawa isa barkada na pumbuloy kad mambo barkada kaya kaya turoon umawangan sa iku mga Arab at tuyuro ala ashkaliha taka ay maana na iya din na isa mga papanok sa kaplayugiran na sa dinsan deta-detar sa buntal may lain ka sa mga papanok ang mga puputi na isa siran din sa kaplayugiran may lain ka mambu sa mga papanok ang may tam na isa din mambu ang kaplayugiran ada talaran mga aryami mga pagaryami isa aditanong kinang ka sa iku kapagintaw tanong sa dunia kasabupan sa kaduti sa iku kapagintaw ka naging kutwa din ka kapamili sa bulayo ka badi sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na epitiruyan la tusahib illa mu'minan ayakun ay pandarpuyuga o di na ay pong ginawai ay pagpagariya naging mutuan dudun sukal para tiya si iku Allah kau may kanyan agkulog ka si kukulog ka kulandang si iku fitna akang baradusa na maptiruyan ka so kamapian yan ginan mga aryami isa at kasabatan kada tanong ko ayang tanong kada kanong ko panamariyo gusto pa naguntaman niyo sabab sa gyang ko to adi ka pakapili sa ginawain ikadwa nagyang ko to akap pagilang tanong si iku mga oras tanong bagyagyan ko oras tanong na pinikinong kartano din ukad ng tanong amakalimuon kada din na oras abon de sa pasukad ng tanong ko kiarwinin sa Quran wal-layl wan-nahar wadduha na langon na ng pisipan mo Allah misipas iku kagagawi misipas iku kadaundaw misipas iku waktu duha misipas iku waktu asar kapinik inkartan mo Allah so kalayad ka oras ayam ana napundalimakutan ka sumasangka kaknabakan yan na nayawa adin oras apakataling marka o din kan dalimakuti sa oras ka ako si ikumasa akang udair ka napakataling marka agyong kuto oras adi ko mapaparo ayak yatiroon o Rasul sallallahu alaihi wasallam na shabab kakabla haramik pumakutan ka sumasa akang udair ka unaan panudar ka kapakataling maukasakit na ay dapat tanong sa gyan kai amasa tanong imanto adi tanong mainong ka na tabi ko busi ko mga aryakan ang mga bilang tao ang mga huda ang
gusto mga aryakan ang mga bilanta di ang mga bagwataw. Kaliligdan na iya dito dayan apugusaran tano si iku mga oras tano nagyan ko to akap kailan yan. Kalilid si iku mga kangudaan ang mga nguda na si isiram kapita iku mga kauntiran. Ya Rahman Ya Rahim. Anto na ikakuang kasan akamapian ka. Anto na ikakuang kasan aguna ko kapagintong kasagyan ka edunya. Pero utanon, sumuldun so kangudaan si iku kagabinyan na pero utanon akapita iron. Na ubabay ng tubaling ka sa walay. Na ayading kading galabakan na sukamapian ka. Na mataan din arikulay. Anta kaaryakan abagwataw, aditan mabimban ko kapag ilangatan mo kumauras tano, na sabnar din ay mapanggalbak tano, na su ikaswatrak tano, na ikababayar tano, ukadnan tano, ang makalimbong. Nagyuto isabab, amay ko sa katano na di tano may nang kasumang oras tano, na baadan apok ka nagka, tabi ako bumana na biya, ulang-ulangon, aloksakan, tunganayakan, diya kam tunganay, lang-ulangon din upapagingad sa dalam aranaw. Ako kasabapan sa giyang kai, suara ang kai aridyo, na ba din akatoon ka. Di imi pamalata, ako panatotoon sa giyang kai, mga basurahan, o di na pagkatoon sa giyang kai, apirikirikiban, ang balabalakan, ang mga karsade. Aba nagkatoon kaon, ay matataguro ami babasuraro, na ebo ipkan gang kaon, na miya kaswa. Bagyuta matataguro, na tigira na di mapamalita, na inuto matatago kas kanyan, na ulama, o di inas kanyan na attorney, o di inas kanyan na engineer. Aya din akalilid, adi matiro na matataguro, na lalong abai, na lalong adato, aya sa buputo na din yan, may nangka aginawan yan, na inilan yan sa oras yan, na ikadua na mikininder puyuga, o di na miniking ginawa isa di, pamanalalong pukapagintaw na yung sagyan ka edunya. Mashallah. Tatalas natin. Okay. Gyuto isa kan, na isa akibiyakan amusawir, san kumaaryakan ang mga kangudaan, na manisa kay tano na tinintad minyo aginawan niyo, ko kinibgandrakan wala ko kalaabagar, nagug kalaamnang, ay malaan na sa mga aryakan ang mga bulog, ang mga kalumbayan, ang mga bagwataw. Upama ko pagileta no sa masayman tuwaya, na isa kasasabapan ko kaantiyog o mga btagtano, na sugitan o kainang kaasaginaw tano. Mga arikulay ang mga bagwataw na tano-dan tano, kasakatano ikyasabapan, sakya pakamaw o agamatano agam Islam. Napurutan tano sumaratabat tano, nagusabutan tano amya kalala tano isangan si iku agma kukyatiron o Rasul sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya umataun wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. So dunya na adin akakay anon, ayapit tamanan ama pi akakay anon ama dadalmon, na suba iya bilang ataw, aba iya bilang tadi, naginan mang aryakan. Indalaman tano sa ginawa tano, ama baluy tano ang mga kangudaan, mabaluy tano mga bagwataw, asisiyapang tano ang mga ginawa tano, di tano mapad ko mga bagwataw, aanda si Rambo matago sa gem kay ang mga itupang akino aniran sa arga aginawiran. Purgan tano sa ginawa tano ko kiabgir tano wala sa karama, kiabgir tano agama tano agama Islam sa kipantag, mga aryakan, kaso agama tano agama Islam, na makapanalamat tano kasyabot tano niyan, kauda tano niyan sabta, as itano niya kasimbuang sa ikuma sa asrul jahili, na mataan din man as mga bai, na sa masoto, na deden akay ibaratan niran, nagudeden akasasayanan niran, kama kaibarat siran sa mga pananaguay, asa din sa ikidiakiran mga dato kadeden akipantagiran. Ugay mga aryakan, nagyuti masakitong sa ginawa, abigan tano agama Islam sa kalakipantag nagukala arga, na pangganatan tano so agama tano, apagawaan tano sumuntiya tano, kapisayan tano sa basura, aplangaron kay kagiinawaan ka agyang kutam nang ka. Masakit kumaginawa tano kukapkili tano ron,
adun ang mga wida akal ko mga ingit tano na isaap ko sa bapanon na sumanga kangudaan ang mga bagwataw mga aryakan eman asabapanan na isaw nagyang kuto aki pinikipananggil ayat tano ayakitiroon sa bas Arab na ihdaril hatif pananggilaing kaagyang kanan ang mahmul ay mananaginan as cellphone ka karon ni sa sabab suka ka antiyor umnang ka nabatano po karataa so kapag usap tanong si iku mga cellphone tanong, kaisad na nan alimok tanong Allah inibgay niyan tanong alimo ang kayo nuto. Kaso tunganayin ka na isa ka minutos o di nasa prokmata na sudang kamilay at tunganayin ka na kiling ka sa kanan a cellphone ka. So inikadali ka tunganayin ka na mitirain ka kami ni sabab sa kanan a cellphone. O gayud mga aryami na ayakya pa kadutin yan nasabaw sa itan no inusar kung napsuhawatan no. Si itan no inusar kung kabayatan no nabayatan no sa game kaed niya. Sa kataw abai amya kapagataat ay sabab amin ipagataat yan. Nasabab sa game ko taden yan kay nung kaasagyan ko to a cellphone yan na iya metro yan nasakmatigin na bai ap kamarmaran. Inunya metro amin igrarian sa ginawan yan abai ap kamarmaran na sabab yan nagyan ko to as kanyan na biyerloy niyan sulagam yan si iku kaptawagun o cellphone o mga asala kauron na pakaimbay tiran subabaya agyan ko to ang mga dato na miya kaysa na aden amya babayaon asa kataw adato na ratis amya kang ginawa isiran din na sagyan ko to oras akya pa kang ginawairan na mampang kamay ng kaagyan ko to abai aginawan yan at tigin na inwako kiswaswa sagyan kai adato na di pa kandud kaya buwa pitiroon agyan ko tadato na di katigim pa kandud ka langon man ang mga ka-text ka agulangon man ang mga tawag karakan na langonakan din natigin ini-record na imanto na pangarumaan na kans ka na di pa kandud agyan ko to bai sabab ko kinibulog yan sa tabya na iya di matiro agyan ko to bai na sa kanda natigin na bai akya maramran kay sabab sa agyan ko to ada makapili sa dato ada onso agaman yan nagyuto mga aryami isa paginang kaantano nagyan kanan amatatag usat 5 niyo ang mga cellphone niyo na amay ko din yung mosar sa iku kabaya agamatano agama Islam na ginan ikabaloy aduti afit na sa iku kapaginton niyo ayaketero na Rasul sallallahu alaihi wasallam al fitnatu naimatun la'anallahu man istaykazaha so kung so fitna udi na sutiyo ba natuturugan na pimor ka anu Allah so kasabapan sa makanuron na ini pagumantanon pan sa iku maaryakan ang mga bagwataw na lumyutan si iku mga tao abindagan na sutiktan mo aditan mo kumukumpleto sa aurat ay maana na sutigiran abnar ko sis ang bubangkala na miya karaya-raya gumbo akap kilayong si iku mga auratiran dalukod mo mga aryakan anta ka mga watani ang mga kanudaan na purgan tanu sa ginawa tanu sukya pakati tanu agama Islam awaan tanu agyan ko to kisabapan sa ubatan mafitna kagay amay kuditan wanan masabot na mata-mataan din asa katanu nagkiwit tanu akal o mga bangsa tanu ay maana na su agama Islam na pananggilaan tanu ubasir tanu misabab akapakadang panasyan sabab sa datanu mainang ka sumasatan ayap sina anakan darkano sabab sagyang kai akap tumagusaitan no na ayatan din dalimakutan ang suras na inang kaantan no agyan ko to akyatron umawangan sa iku mga Arab ya shabab al-muslim falaysa lakum gadan alaykum al-yawm nu'ibu zamanuna wal aibu fina wa ma liz-zamani naibun siwana hay mga kahudaan si iku agama na dinipin na yaw iba mapita ikapang galabakyo ay din apatot rekano na pagnuin yu sumasan yu imanto kakapapaawingan sumasatano wal ay bufina nasuki apaawing meron na minisar katanuron deman ami awing kumasatano amakaliw-liw tano ginan mga aryakan na tindang tanwanan akaya aw pamasumas sa tano na iya kay nung kaon na miya karon danon su agama tano agama Islam na isian tano ginawa tano ubatan da masangan susangan tano na amay ko kabay aka asangan makasusangan ka
nakatiis mga patot apang gulawlaan ka kaantan makalidas ko fitna antan makalidas ko tiyuba wallah kakapakayman aya ka pakataling martano ang masakit adadul Allah na kasasabapan na sumakanudaan ariakan abagwataw ariakan manguda tao na ukabaya ka kabulungan ka subtad ka sa masayman tuaya ang baloy ka atitu abagwataw ang baloy ka atitu amanguda as ipapagintaw ko kabaya o agamatan o agama Islam na katiis mga kailangan at masyap ka pag nairon na hafid alas salawatil hamsa siyapan ka sukap 5 wakto kagis sumanusya na umasyap yan sukap 5 wakto na tarimaan mo Allah na eden apitirukad ng tano inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar ay maana na susambayang naginan ipakasapar sang mga rarata na uginan ipakasapar sa mga kadarwakaan ikadwa apang gulawlaan ka na ibtaid ang kurana iso pananggilain ka ubayamin bulayo ka aka nagyang kuto ang mga rarata abulayo ka ayam maanan ayam ipunguyawiran ka ayam aptiruiran ka nagyuto ako sa bapan sa kapakandarwak aka ikatlo na pananggilaan tano so kapag makinagtano sa mga idida aya ka po ko niyan na so mga baratira na sa mga love song o di ina kamantay tanong mo sa mga film agitap mo tayo tanong mga video napakasulo ko mga gariza amay mambo ko kabaya ka kabulungan ka subtad tanong ko kaantiuryan as imisa sabab ko mga kanudaan pedumpan nagyang ko to ang aksar min qiraat al-Quran pakapendak lang tano sukang bati atano sa iku para manu Allah ang kay nuto kagi su Quran nami alwiden as kanya na shifa bulong naguhuda turuan nagulimo sang kumya maratiyan pedumpan aki bulong ko kasasan at ugtad ka hay aryakan abagwataw ang manguda napakapendak lang nakasupang mingka sa iku Allah ko turuan isa mi alwi sa Quran kailangan adimin duaw mga kangudaan na agyan ko to at tutulan sa iku ashab al-kahf ilan yubo sa iku mga Quran yu ko ketiroon mo Allah Rabbana atina min ladunka rahma wahay lana min amrina rasyada ayamaan agyan ko to ayat akatiru Allah na akad na nami natalingumaan kami pundra ka sulimo ka upang ka na sudan sulimo apun si ikukadnan ka nang gunanawang ka subtadami sa ayabgain kar kami abtad na turuan naginan ipanggurukan tanong si iku Allah kau ibginian tanong suturuan hay mga aryakan ang mga kamudaan nakilay tanong subnar nagukilay tanong sumapya nakisabutan tanong narakas ami panggulanan tanong kilay tanong sumarata nakisabutan tanong suribat nakapananggilaan tanong sa tarutot naginan ay inaluy tanong na lalayong sulitan no sandikin duan kakalukalo na ubatan no tofiki o Allah ay ganyan draktano suturuan na may nagkatano subtetano si iko uryan agyong kai akasasabulgaw ubtetano dumpan kasabapan sa kakabuluin ka at tito amanguda o di inatito abagwataw apagawaan yan subtad yan adimapya na lalayong sukapander pa akasang kukumagusay nung su agamatan no agama Islam ay maana na pakalaan ka suknar kasi iku agamatan no agama Islam ka isad na kitiroon o Rasul sallallahu alaihi wasallam na sukun surit no Allah na igira akabaya yanon napakas lang yan sa maliwanag na pikisabutan yan nung su agamatan no agama Islam ama ana nakatawang ka sa babaya panamar kukap pumakinggan ka ko andawan agamatan no agama Islam dumpan ari kulay amay ko kabaya ka akabulungan so kasasan at ubtad ka na ta'arif ay maana na kanalang ka ang taunon ipupagari ka kunalang ka ang taunon ipupagari ka na ipang ginawain ka na giyang kuto ang mga tao ang mga bilang tao
aya ka pusan si nasukap yipiin ka kumbala aloks ka aya maana nasuuntong ka suka pakas lang ka sa maliwanag na sa mga panduandar ka o mga loks ka na pagpamakinagno ka. So basaon o di basaon o sa bagi mga sasablaw na imanto ko na sa mga kamudaan na mitutangila silang sa tangila ilipanti sa bausagyan ko tadiran din pamamakinagano sa mga dawang kiran o mga loksiran badi mi alwi din sa sabdan ay maana na miyatiro din agyang ko tatigin aljan na tutakta akdami ummahat sa mga kasurgaan tanong na sa imatatawo ko mga palo o mga inatano kagya sa mga lokas na eden ang dawan ran sa iku mga watairan na sukapakas lang iran sa maliwanag na aya malasan na aya kito no Rasul sallallahu alaihi wasallam ridallah fi ridal walidain so kung so kasuswat Allah na si imatatago ko ikasuswat umbal alukas na sumambu surarang ito Allah na si imatatago ko rangit umbal alukas ay dapat kay manto ko mga kamudaan adi din makaptero sa mga luksirang kabayaran din papasunga ay dapat ka mga kamudaan imanto adampan akit unon ay pagkayaan so loksyan. Sabab san na yung kay ang mga pagariakan na kupakay ang gisirambu sa mga pakaisa na ginambuso mga kakampat